yun guys, so bibisitahin natin yung mga halaman ng lola ko dito sa Barangay Lumban, Laguna. So, ito ang lola. Hi Kayla. Hi, hi. Yan ang aming halaman Hi, dito. oh. Yan yung mga tanim ng lola ko. At meron pa dito mga idol. So, ipakita pa natin yung mga iba natin mga Yan. Ay pa. Hindi mo pa nakita yan. dito sa mahalaman na to kung to. So kung sinong sa gustong bumili o umorder, punta lang po kayo dito sa Lumban, Laguna. So joke lang yon. Papakita lang natin yung mga halaman. At ito pa yung mga idol. Kasi babao. Ito pa. Ang dami ng halaman. Hindi na makita. Sa dami. Ayun, sa dami. Ayun, tambak. Ayun. Ito sa inyo po. Ayun po. Nakandaupog na raw po. Ayun, dito. Pakita mo natin special na black. Eh, saan pa yan mang kasi ay? Hi, my name is Algeria. For beginning po, please subscribe to my channel. Ako ang Agi o Kagi ninyo sa ating gagawin na YouTube channel. Kung bago pa lang dito kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan i-subscribe, i-like, and share. And follow niyo na rin ako sa YouTube and Facebook, Twitter, and Instagram. Thank you!